Sa'yo mong lutuin mo? Luto tarang ko. Sopas. Ilunod na itong una. Ang una ito buhaton. Samad-samaran sa dati ka daw. Ang una, anong buhaton na ito? Uy, ang ano? Ito saan yung buhaton? Sulfur gani. Ang sulfur na, sulfur. Saan yung kuha ng sulfur? Tama ng tubig. Wala na yun. Tama na yun, wala yun. Gilang yun. Iya, kaya gid mo. Nice place guys, ha? Odo mo. Nice place mo. Man, saan na mo? Lunod ang sulfur. Mao kayo ni ma. Wala. Katawa na po na si Brazil Paint. Mao kayo ni ma. Oh, kaya mong naong. Okay na daw. Artik lang. Ano kayo? Saon pagluto sa kuan sulfur. Kayo na ni huwag maing sulfur. Huwag maluto na ganyan niya, init mo ganyan no. Kuan, ilambos din mo. Awa tanggal na yung mga bugas-bugas na mo. Malabnos mo na, tanggal mo na yung panit. Sige, sigurado, piskan ka doon. Sige ba? Sige, gara-gara ka rin kay Gaboy, ligo ko na sa mga. Gumana ni. Dok-dok sa nakasumulod eh. Kamubuak ba? Saan mo may kapalo? Ano man, teknik ka na ka na. Ambol lang kayo ba? Ambol lang. Murag lami lagi na siya mo. Pero mas lamit ang gabi niya. Crab. Sayang wala natubig na video. Ngit-ngit lang good. Hindi na kailangan ng ano. Sa to katang pampalapot. Hindi na kailangan ng pampalapot. Lapot ko sa daan. Ang nga rin na magbalas. Lapot na siya. Wala na halong itlog. Nga lang ako. Pero nana siya. Wala. Asa man ang pula. Wala naman. Nagmok na to. Pas. Yan siya ang adobong tao. Kornea eh.